So, ito na yung continuation ng ating lesson. So, nandito na tayo sa part 2 or yung pinaka-lesson 2 natin. So, sa lesson 2, make sure na before kayo pumunta dito ay naintindihan ninyo yung lesson 1 natin. So, meron naman tayong mga ng e-modules. So, pwede nyong sabayan ng pagbabasa yung video discussion natin. Okay? So, for the lesson 1 natin is about historical of origin of life. Pagdating dito kay lesson 2 is about theories of origin of life naman po yung pag-aaralan natin. So, mapansin natin, marami tayong klase ng teorya. Kasi hindi kasi natitigil yung pagdiskubre or pag-research ng mga researcher natin, ng mga scientists natin, patungkol sa mga ganitong klase ng topic. Kung may isip natin class, there are a lot of several theories, so there are several theories which offer their own explanation. So bawat teorya ay meron silang iba't ibang explanation patungkol sa origin of life na nag-start sa ating mundo. So we have a theory of a special creation, theory of spontaneous generation, theory of biogenesis, theory of biochemical evolution, theory of panspermia, and lastly is deep sea hydrothermal vent theory. So mapansin natin maraming klaseng teorya kasi nga time to time ay time to time is nakaka-discover sila, patuloy yung pag-aaral ng mga scientists natin at hindi sila tumitigil pagdating sa mga ganitong klase ng teorya. So the first theory we have is the special creation. So alam naman natin kapag sinabing special creation, ito yung tinatawag natin ng God's created. Okay po. So meron sa special creation, dito kasi is even na all different forms of life ay ginawa ng Diyos. So, meron tayong dalawang concept pagdating sa special creation. First, we have the Hindu concept, and second, we have the Christian and Islam beliefs. So, pagdating dito, class, dalawa kasi yung concept nito, pero by God pa rin tayo naka-base. So, for the Hindu concept, according to their Hindu mythology, the world was created by God Brahma o yung tinatawag nilang Lord Brahma. So, si Lord Brahma, siya yung nag-create ng mundo. So, saan ba galing or paano niya create yung buhay dun sa mundo natin or dun sa universe, sa world natin? So, yung gods, kasi pagdating sa Hindu class, hindi lang si Lord Brahma yung gods nila. Marami silang gods and goddesses po. So, yung gods, mens, and devils ay ginawa niya mula sa kanyang ulo. Okay? Yung birds naman, o yung ibon, ay ginawa niya mula sa kanyang chest. Then, yung goats, ito ay mula sa kanyang bibig. And yung plants ay ginawa niya mula sa buhok sa kanyang katawan. Kumbaga, yung balahibo niya sa katawan, dun galing yung pagbuo niya ng mga plants. So, ganun yung concept ng Hindu, kung papaano binuo ni Lord Brahma yung mundo or yung buhay sa ating mundo. And for the Christian and Islam belief, so ito naman yung pinaka-common natin, it's based from the Bible. From day 1 to day 6 ay binuo ni God yung mundo natin, at hindi lang yung mundo, yung buhay. From day 1, we have the universe, solar system, yung tubig, yung araw, yung mundo natin, at syempre yung buhay ng tao. Okay? So, balik muna tayo kay Hindu concept. So,
The religious point of views are based on the faith and are linked with belief and some divine force. So, for the special creation in Hindu concept, so naka-base tayo by faith. Opo. Pagdating dito, this concept until now are not testable kasi nga by Hindu mythology lang tayo nag-base for the Hindu concept. So, for this concept also, sa panahon nga natin ngayon in modern biology, yung mga ganitong klase ng teorya ay sa science kasi hindi sila kumbaga lahat ay may explanation. So, pagdating dito sa ganitong concept ni Hindu ay hindi po sila or hindi nila ina-accept yung ganitong teorya. Next, yun nga, back tayo kay Christian and Islam belief. So, pagdating dito naman kay Christian and God belief, from day 1 to day 6 ay ginawa ni God yung yung universe, yung plants, yung animals, and also us na mga tao. So, kung ito ay based on the Bible, o ito yung nabasa natin sa Biblia kung paano ginawa ng Diyos yung ating mundo. At dito kasi class sa special creation, meron kasi dito na 'di ba naka-base tayo kay Bible. So, biblical story of creation of life and world within 6 days. So, from day 1 to day 6, kumbaga, dito kasi class, kumbaga, may isang tao na pinupush yung ganitong teorya, yung special creation. And that is a Spanish monk, Father Suarez. So, nag-base siya kasi kay Bible for this kind of theory. So, from the Bible, at dinescribe din ni Father Suarez, na yung earth and heaven, ito yung unang create ng God. So, in the first day of creation, ang una ay ang earth and heaven po yung na-create. Then, after ng day 1, we have the day 2, yung sky, yung nabuo daw. Then, in the third day, nabuo na or na-create na si plants and animals. Then, yung for the fourth day, na-create na dito si sun, si moon, and star. And the fifth day, yung birds and fishes na yung na-create. And for the final, we, as humans, men and beasts were created on the sixth day. So, yung babae or as tayong mga babae was created in the seventh day from the 12 rib of a man. So, ayun yung base natin kay Bible kung paano na-create yung buhay natin. So, for this theory of special creation, sabi nga natin, si scientist kasi ay hindi siya naniniwala ng walang basihan. Even nung nakalagay siya kay Bible, hindi pa rin ito ina-accept ng mga scientist kasi kapag teorya kasi is may explanation, sabi nila, at may mga evidences na kailangan ipakita para paniwalaan. Okay po? According to them, na it has no scientific basis kasi wala nga tayong evidence. Ang evidence lang natin is written in the Bible for this kind of creation. Lalo na yung sa Hindu concept na from their Hindu mythology lang tayo nag-base. Okay po?
Next, we have the theory of spontaneous generation. So, pagdating dito sa theory ng spontaneous generation, the notion that life can arise from non-living matter. So, yung buhay daw ay kaya na mabuhay sa isang non-living matter. Sabi po dito. So, for this theory, meron tayong mga supporters o yung sumusuporta sa teorya na to, at meron din tayong opposers kung saan sila yung nagko-contradict dun sa teorya ng mga supporters natin. So we have the supporters Aristotle, Epicurus, John Baptist van Helmont. They believe that insects arise from dew, yung fish and frog from mud, fly maggots from meat. So naniniwala sila na yung insect ay nanggaling sa dew. Yung isda at yung palaka ay nanggaling daw sa mud. Yung fly maggots ay nanggaling daw sa meat. So mapansin natin, yung dew, mud, and meat ay they are non-living matter. So wala silang buhay. Okay po. Then meron kung may supporters tayo, of course, meron tayong opposers or nagdi-disapprove dun sa theory na yun. So, meron tayong Francisco Redi, Lazaro, and Louis Pasteur. So, si Aristotle kasi class, he proposed that life arose from non-living materials if the materials contain a vital heat. So, as evidence, he noted several instances of the appearance of animals from environments previously devoid of such animal, such as the seemingly silent appearance of fish in a new puddle of water. Kumbaga, si Aristotle kasi is nag-base siya dun sa appearance. For example, meron yung new puddle water, sabihin natin sa isang pond. Sa isang pond, common may mga, or sabihin natin, meron mga common dun na isda. Okay? So, according to Aristotle, may pinanggagalingan sila. Kasi, nagkakaroon ng panibagong appearance or nagkakaroon ng panibagong isda dun sa isang pond na hindi alam kung saan nanggaling. So, doon yung sinasabi ni Aristotle na katulad ng fish from mud. So, kung papansin natin, bigla na lang nag-a-appear yung isang hayop nang hindi alam kung saan nanggaling. Kaya ang sinusupport nila Aristotle ay galing yung isda sa non-living organisms. And next we have John Baptist van Helmont. Si John Baptista is a Flemish scientist na nag-propose na that mice could arise from rugs. So, mapansin natin, si rats daw or yung mice daw ay nanggaling sa rugs and wheat kernels na na-open, yung container niya is open. So, ito yung sa maggots naman. Kaya na naman to, kay Reddy naman to, kay Francisco. So, yung kay John Baptist van Helmont po, ay sa kanya naman po ay yung mice daw ay nanggaling daw sa rugs and wheat kernels na nakabukas yung container ng in 3 weeks or ilang linggo. So, kung may isip nila, saan nanggaling yung mice na yon? So, dahil nakabukas yung container, dun daw mismo nanggaling yung mice. Okay? According to John Baptista. Kumbaga, in such habitats provided ideal food, kasi nga yung wheat kernels is food siya, yung food sources and shelter for mouse population to flourish. Kumbaga,
nadadagdagan yung mice dahil doon sa container na nakabukas. Doon daw naggaling yung mga mice natin. According doon John Baptista. Yung pagdating naman dito, yung concept ni John Baptista ay inopose ni Francisco Redi. So, si Francisco Redi, isa siyang Italian physician na etong experiment na to, ipinakita niya na from container 1, container 2, and container 3. Mapapansin natin, yung first container naka-open. So, ayan. So, mapansin natin yung container natin is open. Okay, so at meron tayong ditong mga yung mga bangaw na makikita kasi naka-open. At yung container natin ay merong karne. So, kung dahil dun sa nakabukas yung container natin, papansin natin, may tendency talaga na pumasok yung mga bangaw doon sa karne. At sa pagpasok nila sa karne, ay yung makakapag-formation sila ng mga maggots doon sa may karne. 'Di ba? Kung mapansin natin yung sa mga kalsada, 'di ba? Kapag naka-open, lalo sa mga karinderya na nasa kalsada banda, mapansin natin diyan, may mga takip sila kasi yung mga bangaw kasi yung mga lumilipad, yung mga flies, meron kasi yan na maaaring may mga maagot sila, especially yung sa mga bangaw. Pag dumapo yan sa pagkain at nagkaroon doon ng maggots, tapos nakain ng tao, may tendency kasi na magkasakit yung kumain nung meron ng maggots. Tapos, naranasan namin yung ganitong klase ng pagkakaroon ng maggots dun sa isang meat nung nag-swimming kami way back in 2018 sa Zambales. So, nag-ihaw kami ng mga barbecue. Then, dahil bonding, so, naiwan siya. Kumbaga, naluto na nilagay sa isang plate lang. So, naka-open siya. Hindi na napansin, napabayaan na doon. So, pagbalik namin, nakita namin may mga puti-puti. Akala namin is yung yung ng uling, nung tinitigan namin maigi is, na pala siya, yung, ng bangaw, yung parang maliliit na ugot, yung maggots, yung mga parang maliliit na uod, ganun. So, dahil nakatiwangwang lang yung meat na yun, may tendency talaga na dapuan siya at doon mas maparami yung mga maggots. Okay. So, kung mapansin natin dito, pag open yung container natin, makakapag-formation ng maggots doon sa meat. Yung pangalawang experiment naman ni Francisco, mapansin natin yung meat nasa loob pa din. Pero meron na itong cork-sealed. Naka-cork-sealed na siya. So, meron siyang cork. At wala tayong makikitang maggots kasi nakasarado siyang maigi kasi meron siyang cork dun sa kanyang, yung sa pinaka-takip ng container. Next, punta naman tayo doon sa pangatlo. Sa pangatlo, class, ay merong meat sa loob, merong cover, yung parang telang cover or sa mga sugat, ganon. Di ba may parang butas-butas siya? Mapansin natin, walang formation ng maggots doon sa meat. Pero yung formation ng maggots ay nandun sa taas, doon sa covered natin. Bakit? Kasi sumisingaw yung meat natin. Pero hindi siya yung maggots hindi makakapasok sa meat kasi nakatakip pa rin siya. So ito yung kaya inopose ni
Francisco yung sinasabi ni John Baptista kasi ito yung naging experiment niya. So, hindi nanggagaling sa meat yung daga or or hindi nanggagaling sa mga non-living matters yung isang living matters. Kumbaga, hindi basta-basta magkakaroon ng buhay doon sa may walang buhay. So, etong meat, wala na siyang buhay, di niya kayang mag-produce ng buhay kasi nga hindi non-living matters na siya. Kaya nagkakaroon ng another living matters kasi galing ito sa mga another living matters or yung kauri nila. Ganun po yun. Yun yung kung bakit hindi naniniwala or hindi opposer sila, opposer ni John Baptista si Francisco dahil nga si Francisco is nagkaroon siya ng experiment na ganito na nagpapatunay na hindi doon nanggagaling yung maggots kung hindi sa same lang. Kumbaga, dumadami lang siya doon kasi nga merong meat or maaaring doon. Kung mapansin kasi natin dito sa pangalawang experiment, yung naka-cork seal siya. So, wala tayong makikita na any maggots or any flies doon sa pinaka-container natin kasi saradong-sarado siya. Walang explosion na nangyayari. Okay? So, punta na tayo sa next. So, punta tayo sa another experiment naman, sa side ng mga opposers naman. So, dito naman sa experiment na to, ay galing kay Louis Pasteur. So, si Louis Pasteur is a prominent French chemist kung saan siya ay nag-aral about microbial fermentation and the causes of wine's spoilage accepted in this kind of challenge. So, Pasteur filtered air through a gun cotton filter and an microscopic examination. So, nagkaroon kasi siya ng another examination before pa dito sa ganitong experiment na to. So, dahil dun sa ginawa niya ng dun sa cotton na yon na nagkaroon siya ng idea para gawin yung ganitong klase experiment. So, from the boiling, yung broth kills microorganism. Dito kasi is, kumbaga yung sa isang tubig, di ba meron yung mga organism na hindi nakikita ng mga mata natin, pero nakikita ng microscope. So, i-boil niya yan to kill the microorganisms. So, ayan, pansin natin. At kung makikita natin is magkakaroon ng, dun sa curve natin, magkakaroon dyan ng tubig or magkakaroon, may maiipon dyan kasi nga ay dahil dun sa yung, kumbaga, yung sa usok, 'di ba, nung nag-experiment kayo nung nakaraang activity natin, 'di ba may usok din at magkakaroon ng tubig yun. So, ayan yung naipon doon. Doon sa first experiment niya, the curve of the flask prevents outside air from entering the flask. So, no contamination occurs. So, walang nangyaring contamination pagdating dun sa unang experiment niya. So, sa pangalawa naman, kapag nasira yung neck ng flask niya, the bacteria reach the sterile broth and organism growth occurs. So, kahit binoil na natin yung water, example natin is water, kapag nasira yung neck ng flask natin,
may tendency na may pumasok ng mga bacteria or yung mga organism at maaari silang mag-growth doon. Kasi nga, makakontaminate na sila doon sa loob. While dito kasi sa first experiment neto ay walang nangyaring contamination kasi nga yung flask natin is maayos. Wala silang pwedeng pasukan doon sa pinaka flask natin. Okay? So, dahil dito sa experiment ni Pasteur na kumbaga dinisprove nila yung theory ng spontaneous generation sa ganitong mga experiment nila ni Francisco tsaka siya. Pero si Pasteur kasi yung experiment niya, yun kasi yung pinaka nakapagtutok or nakapag-focus na hindi tama yung spontaneous generation theory. Dahil dito, sa kanyang experiment, siya ay na-awardan ng tinatawag na prestigious Alhambert Prize dun sa in Paris Academy nung panahon ng 1862. Nakilala siya dahil sa kanyang experiment, sa kanyang statement na kung saan dinisprove niya yung theory about the spontaneous generation. Kung walang contamination na mangyayari, walang organism or mga bacteria na mabubuhay. Kapag merong contamination na nangyari, doon magkakaroon ng pag-replicate or pagdami ng organism dahil nagkaroon ng contamination na nangyari. Next, theory of biogenesis. So, pagdating dito sa theory of biogenesis, si biogenesis is any process by which life forms produce other life forms. So, si biogenesis ay nakakapag-produce siya ng buhay dahil meron siyang buhay. Okay? Kumbaga, from its self-life, makakapag-produce siya in a new living things. Dito class, yung focus nato ng theory na to, from single living things, makakapag-reproduct siya or makakapag-replicate siya ng iba pa. So, meron si theory of spontaneous generation class. Tinatawag siyang abiogenesis. So, si abiogenesis, ito naman yung life daw ay nanggaling sa hindi buhay or yung life is coming from non-living things. Okay? At si biogenesis ay nanggaling siya sa buhay kaya nakapag-produce siya ng panibagong buhay. So, ano ba yung, para mas madali nating maintindihan to si biogenesis, I give you an example. So, kung makikita natin, yung spider, di ba? Yung spider, kapag nag-lay siya ng eggs, ano yung magiging mga anak niya? Magiging butiki ba? Di ba hindi? Kung ano yung si spider yung nag-lay ng eggs, so yung mga magiging eggs niya, syempre magiging spiders. Yung katulad dito, yung crocodile, so ang mga eggs niya ay crocodile. So, napakalabo naman na mangyari na yung crocodile ay makakapag-anak ng dinosaur. Diba? Sobrang labo naman nun. So, yung biogenesis kasi, kung ano yung buhay, is same lang siya doon sa magiging buhay pa ng iba. So, dito, dahil sa tulong ni Louis Pasteur,
nabuo yung theory of biogenesis. So, mula sa buhay, it can produce another types of life forms. Pero, same lang siya. Kung ikaw ay tao, hindi ka pwedeng magkaroon ng anak na isang hayop. Kumbaga, tao yung magiging yung nasa loob ng sinapupunan ng tao, syempre tao din yung kanyang isisilang. Okay? Kung hayop yung like yung mga dogs, yung mga cats, so same lang din, animals din yung ilalabas nila. Pero same kung sino sila. Okay? Kung ano sila. Next ay theory of biochemical evolution. So, this theory is also known as materialistic theory or the physicochemical theory. Ito naman, pinopose naman siya by a Russian scientist, si Oparin and si Halden. So, ang natatandaan natin is yung primordial soup. So, meron din silang theory about this kind of, kumbaga, dito kasi, yung primordial soup, dito nakapasok yung hypothesis nila at yung primordial soup na yun. Dito sa theory of biochemical evolution. So, pagdating dito, yung according to this theory, life first arose from a collection of chemical substances by a progressive series of reaction. So, yung early Earth's surface and atmosphere radically different from today's condition. Kumbaga, kung natatandaan natin yung kanina, kumbaga, from the yung kanina, yung sa about yung sa part, yung sa lesson 1 natin, yung nucleic acid and proteins, 'di ba? Kaya nila nabuo yung hypothesis na primordial soup. Dahil yung nucleic acid and proteins ay napakahalaga for the life of yung mga new organism or yung mga ito yung nucleic acid kasi tsaka yung protein, ito yung pinaka-important na components of all organism. So, dito sa biochemical evolution, from that molecules ay nagkaroon ng evolution to make a life. Next is the theory of panspermia. So, this theory was proposed by Richter and supported by Arrhenius. So, life had to Earth from other planets of the universe in the form of resistance spores. So, sabi dito, yung buhay daw ng Earth natin ay nanggaling sa ibang planeta ng universe. So, dun, for example, yung Sun, si Jupiter, ganon, example natin, si Jupiter. Si Jupiter daw, di ba, mas ahead si Earth kay Jupiter. So, sa Earth, ay si Jupiter, yung buhay daw niya ay galing kay Earth. So, same lang, same thing lang din. Kumbaga, yung buhay ng mundo or yung Earth natin ay nanggaling sa ibang planets of the universe. So, according naman ito kay yung pinipose siya ni Richard, then meron tayong mga astronomers. We have the Mr. Fred Hoyle and Chandra na nag-propose na interstellar dust and comets contain organic compounds. So, yung mga comets, yung interstellar dust, it contains a organic compound na maaaring magsimula ng buhay. So, comets, which are largely made of water ice, carry bacterial life across galaxies and protect it from radiation damage along the way. So, yung mga comets daw,
meron sila or meron it's carry a bacterial life na kung saan ito yung nagpo-protect dun sa radiation na maaaring makapag-damage habang naglalakbay yung comets, according to our British astronomers. So, dito sa panspermia, meron ditong hypothesis that life exists throughout the universe. So, dun nga siya galing. So, yung mga meteorites, asteroids, yung mga comets, yung mga planetoids, meron daw kasi silang yung mga microorganisms na kumbaga nakakabit doon sa kanila or dala-dala ng mga yon. At kapag nag-travel sila, na dumaan sila sa Earth ay maaaring ma-adapt no Earth natin yung organism na na meron silang or kumbaga napadaan doon sa ating Earth. So, pagdating kasi dito sa theory of panspermia, nahahati yan sa tatlo. We have the theory of eternity of life, theory of catastrophism, and vitalism. So, si theory of eternity life, so, dito, these theories assume that life had no beginnings or end. So, kumbaga, walang panimula at walang katapusan. Sabi dito sa teorya na to. It believes that life has ever been in existence and it will continue to be so ever. So, hindi alam kung saan talaga siya nagsimula at patuloy daw itong magkakaroon ng buhay. And in further belief that there is no question of origin of life as it has no beginning or end. So, this theory is also known as steady state theory. So, kung matatandaan natin yung last quarter natin, yung about solar system natin, yung origin of the universe, yung steady state theory, 'di ba? Nakapaloob doon na wala daw beginning at walang end. Yung pagka-create doon sa ating universe. So, pagdating dito, dito na nakapasok si theory of eternity of life sa theory of panspermia. Next, we have the theory of catastrophism. So, since each catastrophe completely destroyed the existing life, each new creation consisted of life from that the previous. So, pagdating dito, states that there have been several creation of life by God, each preceded by catastrophe resulting from some kind of geological disturbance. So, dito kay catastrophism ay nakabatay siya kay geological disturbance pero naka-modify siya sa theory ng special creation. And vitalism, so kay vitalism, only living tissue by virtue of possessing some life force can produce organic compounds. So, yung ganitong teorya ay naniniwala sila yung mga living tissue, yung mga only living tissue can produce a life force. So, last theory natin, we have the deep sea hydrothermal vent theory. So, dito, recently, some scientists put forth a hypothesis that life originated near a deep sea hydrothermal vent. So, naniniwala sila na yung ibang mga scientists, yung may hypothesis sila na naniniwala sila na dito nag-originated yung life sa deep sea hydrothermal vent. So,
the early ocean was acidic and filled with positively charged protons, while the deep sea vents spewed out bitter alkaline fluid, which is rich in negatively charged hydroxide ions. So, dito kasi class, dito sa deep sea vent, meron siyang nagpo-produce ng alkaline fluid. So, yung alkaline fluid na yon ay meron siyang negatively charged na tinatawag na hydroxide ions. So, charge na from that negatively charged at yung positively charged ng protons, kapag nagsama yon ay makakapag-create sila ng life. So, kumbaga, kapag nag-interface yung negative and yung positively charged, yung two created na yon, makakapag-create sila ng natural charge gradient. Pag pinagsama natin yung dalawang klase na yon, yung positively charged proton and the negatively charged hydroxide ion. So, a set of famous experiment by Stanley Miller. So, si Stanley Miller ay meron siyang experiment patungkol dito sa deep sea hydrothermal vent theory. It showed that yung amino acids, the building blocks of proteins, could be synthesized in this way. So the final major theory for this origin of life hinged on the last major ecosystem discovered on our planet. Ito yung pinakahuling na discovered for yung sa ecosystem natin sa ating planet. So, dito sa deep sea hydrothermal vent theory, black smoker hydrothermal vent, so it was the first discovered vents, produce extremely hot water, so 3,500 Celsius. So, mapapansin natin, class, ganon kainit yung napoproduce ng hydrothermal vent na to. Not conducive to microchemical evolution. So, dito, hindi, dahil dun sa init na pinoproduce niya, it's not conducive to a microchemical evolution na nabibuild doon sa ating sa deep sea hydrothermal vent theory na to. So, etong mga teorya na ito ay yung mga scientists natin sa tulong ng kanilang experiments, sa tulong ng kanilang mga discoveries ay napag-aaralan natin in this time po. So, from the theory of special creation up to this theory, yung deep sea hydrothermal vent theory, mapansin natin, meron silang iba't ibang paniniwala at meron silang pinagbabasihan. So, hindi lang sila basta gumagawa or nagbibigay ng statement na etong teorya na to ay ganito, ganyan. So, meron silang batayan. So, kumbaga, pinag-aaralan nila ng maayos at dinededicate nila yung sarili nila for this kind of theory. So, yung pinaka-pointers ng topic natin for the lesson 1 and for the lesson 2. So, the first forms of life are the bacteria that we found on microfossils. So, eukaryotic cells evolved from prokaryotic cells. Then we have the multicellular organism evolved from eukaryotic cells through cell specialization. So, pagdating dito, the evolution of life is brought about by the changes in the environments which are linked to changes in climate and geology. So, evidence that life evolved is found in fossils, records, and molecular biology. So, nalalaman natin, or isa sa mga malaking impact na may nabuhay na ng ganitong panahon na may ganito na or
na-discover doon sa isang lugar dahil doon sa mga na-found or nakikita nilang mga fossils. So, all the evidence gathered thus far has revealed a great deal about the origin of life, but there is still much to learn. So, patuloy, hindi humihinto yung mga scientists natin na nag-aaral patungkol sa mga ganitong theory or ganitong mga pag-aaral. So, numerous scenarios had been explored for many years, but there is still a large gap between what is known and what is unknown. So, marami pa tayong dapat malaman at marami pa tayong hindi pa nalalaman. Because of the enormous length of time and tremendous change that's occurred since then, much of the evidence relevant to origin has been lost and we may never know certain details. So, sa sobrang tagal na ng panahon, hindi na natin sigurado kung lahat nung mga nabuhay nung unang panahon is marireveal or malalaman pa natin in this time. Kasi sobrang tagal na siya. Pero sa tulong ng mga fossils natin, doon natin malalaman na nabuhay na pala yung ganong klase na or nagkaroon pala sila ng pamumuhay na ganoon na nating nadidiskubre sa ating panahon dahil dun sa mga fossils records natin. And tulad nga nun, marami pa tayong dapat malaman kasi marami pa yung dapat i-reveal sa ating mundo. Kung wala na kayong tanong, you may proceed na dun sa quiz natin. Wait nyo na lang yung pag-post ng quiz and if ever may activity tayo. Okay, so kung wala na, thank you for watching this video discussion and I hope na meron kayong naintindihan. And thank you.